Alright guys, dito na tayo sa yard namin sa Montreal. Montreal guys ha. Dito sa Montreal tayo ngayon. Pauwi na tayo Winnipeg. Mga iba pa oh, ang dami oh, puro trailer oh. Wow! Reloaded trailer papuntang Winnipeg. Montreal yard. Guys, magandang umaga. Nagbabalik tayo. Once again, Slow Tracker here. At nandito na tayo ngayon sa Beardmore, Ontario. Ito na. So sa previous video vlog natin, no, nag-deliver tayo sa Ontario. And then napunta ako doon sa Montreal, sa aming yard doon. Alright guys, dito na tayo sa yard namin sa Montreal. Oh, grabe naman. Oops, nakalimutan pa natin to. Angat natin, ride. Yan. Pinick up ko lang itong loaded trailer dito. Okay. Punong-puno, ano kaya yung mga pangarga na yan? From Winnipeg oh. Chemical, ay hazard, ay mga box, just box plastic, oh magaan ang pangarga, magaan pang hazard, biohazard. Anyway, ito yung paperwork. Hindi naman masilan. Kumbaga sa ano picturean ko para may send ko sa aking dispatch photos. Ayan. Tapos tara na. Ano, ito mga preloaded trailer dito ng mga torque oh. Montreal guys ha. Dito sa Montreal tayo ngayon. Pauwi na tayo Winnipeg. Mga iba pa oh, ang dami oh, puro trailer oh. Montreal yard. Okay, magdadrive pa tayo ng kahit 5 oras. Tapos hanap tayo tutulugan. Picturean ko yun to. Yun. Let's go. Alright guys, tara. Alright. Yung trailer ko loaded na. And then nag-travel ako. And wala doon hanggang sa makarating ako ng gabi. Tapos naghanap ako ng tutulugan. After that, nag-drive ako all day kagahapon. So, inabot ako ngayon dito sa Beardmore. Dito na ako natulog. Ngayon, makakauwi na sana ako ngayon sa Winnipeg. Kaso nga lang ang problema ko, guys, kulang ako sa driving hours. Kaya doon ako nalungkot
hindi ako masaya. Ay, ibig sabihin nito, ipapaliwanag ko sa inyo. Ang ilag ko. Palpak. Ay, naku. Kaya medyo matamlay ang lakay tracker kasi akala ko makakauwi na ako ngayong gabi. Hindi pa pala. Pero kung kumpleto lang yung driving hours ko, no? Andun na tayo sana mamayang gabi. Hindi na nga ako nag-drive ng maaga ngayon eh. Hinayaan ko na lang kasi nung kagabi, bago ako matulog, chinik ko tong ilag ko. Nakita ko yung natitirang driving hours ko is 5 oras lang. So, hindi nakakatuwa. Kumbaga, mahirap din pala yung diretso yung biyahe mo. Kasi kapag ka pauwi na, wala ka ng driving hours. Katulad nito, kailangan ko pa talagang antayin mamayang gabi yung oras na darating na naman sa akin. Kaya antayin natin kasi nag-aano itong aking truck. Start ko na nga lang muna. Ito ibig ko sabihin guys, no? 5 hours and 15 minutes na lang yung aking driving. So natulog si Robert mag 11 hours and 24 minutes. Hindi na nga ako nagmadali. Gawa nga lang talagang nung nakita ko kagabi nga ito 5 hours and 15 minutes. Ngayon ako sa logbook. Story recap. Ayan guys. So hours available start of the day ngayon ito 5 hours and 15 minutes. Nakita natin? Papaliwanag ko sa mga viewers natin na hindi pa kabisado ang ilag. Ayan, 5 hours and 15 minutes. Kung hindi ako magdadrive mamayang gabi, nakita nyo itong recap. Ang recap na darating sa akin yung pinakauna, itong April 6, nag-train na ba ako, kailang oras ang driving ko nyan, 12 hours and 11 minutes. Nakikita natin, no? So kung hindi ako magdadrive ngayon, antayin ko pa ng alas 12 ng hating gabi mamaya, magiging 18 hours and 10 minutes. Katulad nyo, nakita nyo, hours available start of the day, 5 hours and 15 minutes plus 12 hours and 11 minutes equivalent to 18 hours, no? And 10. Yan ang magiging drive hours ko. Pero ngayon balak ko magdadrive ako kasi nandito ako sa lugar kung saan na area na to. Tumabi lang ako rito kagabi kasi naubusan na rin ako ng driving hours. Sinagad-sagad ko na. Mayroon din akong isang truck din kasama ko yan natutulog. So mag-i-start na ako bali ng pre-trip guys para makaalis tayo. Balak kong mag-drive somewhere sa malapit na kung saan ako malapit na abutin yung 5 hours ko, yung almost 6 hours ko. Tsaka ako hihinto, tapos pag hinto ko eksakto alas 12 mamaya, no? 11:59 to 12 babalik ang oras ko, yung recap na 12 hours yung makakarating na. Putol yung driving hours ko. Putol. Alright guys, tara. Alright guys, tara, pay trip tayo. So, temperature dual to -1 at saka 36. Ayos. Crudo. Kalahati pa. Kalahati. Dito na ako natulog eh. Check. Naabot tayo rito. Ayun, room for rent, Cindy dinner. Data yun. Pag-ulan na. Lights. Make sure natin yung dyan pa ang ating bulk seal.
Okay. Naluglobo. Hindi na ako lalapit doon. Lights. Importante lang naman yung ano ko doon. Yung aking ilaw sa likod at saka yung ating boat seal. Ay, lumipat yung katabi ko. Doon siya. Alright guys, yan. So, tara. So far, wala akong nakakitang diferensya kay Cordapia. Sira itong bahay na to. Sira. Ano? Ito. Pakurduhan dati. So nga lang, wala na. Nalugi siguro. Nag-close siguro. Ewan ko. But anyway, tara guys. Tara. Balik biyahe tayo. Okay, so mula rito hanggang Truck Enterprise. Start new route. Going to Turkent. Please drive to highlighted route. 553 miles pa guys. Hindi kasi 5 oras ko. 553 miles. So nabawasan na kasi nag-pre-trip ako. So ang mangyayari niyan, dashboard. Bawasan pa 2 minutes yan, 43 yan. 5 hours and 43 minutes. Antayin ko lang. Alright guys. In 3 Dati- quarters of a mile, keep right to Valley Street. Dati dito kami dumadaan dito. Diyan kami dumadaan dati. No? Kaso meron silang inano sa Ontario na bawal na dumaan ng CMI dyan kasi maingay daw. Ang ano yan, shortcut guys yan. At least kahit paano maka-shortcut ka ng mga almost 15 miles yata yun. Hindi ako nagkakamali. Dito. Highway 102 shortcut. Yan. Ngayon, pinagbawal na nila. Kaya kung makikita natin itong GPS ko, no? So, iikot ako hanggang doon sa Highway 11. Thunder Bay. Yun. Bawal na kasi dito. Pero may timbangan dyan. Hindi na nila ginagamit. Wala na tayong choice. Kundi dito sa Highway 11 diretso. Iikot tayo sa Thunder Bay. Kasi pag nahuli kang dumaan dyan ng pulis, patay ka. Ticket. Alright. So speaking of police, yan o. May mga pulis na nakabang dyan. Problema. Okay. Wala naman silang hinuli. Ano lang. Nandun lang sila. Anyway guys, ay meron pa akong 3 oras sa driving. Sasagarin ko na ito. Tapos pahinga muna tayo. Pag alas 12 driving ulit ako. Alas 12 ng ating gabi. Mga madaling araw na siguro kung makakarating sa bahay niya. Keep right to Valley Street. Kanina pa to. Ganito na yung yung temperature. Ganito na foggy, tapos naulan. Sundan lang natin itong truck na to kasi diretso yan. Ayan. Itong GPS ko nag-reroute na siya. Highway 11. Malaki rin kasi yung 102 na yun na kapag doon ka dumaan, hindi ka iikot dito sa Highway 11 Thunder Bay. Makakasave ka kahit mga 15 miles yata yun, hindi ako nagkakamali. Nandun na yun, mga 15 miles. Siyempre sa mga owner operator na kagaya natin, 15 miles. Sabihin natin 2 to 3 gallon na yung crudo
magagamit mo dun. Pero syempre, kung ano yung batas, sundin lang natin. In 2.5 miles, keep right on Highway 11. Alright guys, yan. Ay, lake ito guys, lake ito ha. Lake yan. Marami pa rin stone. Siguro matigas yan. Pwede ka sigurong mag ice road tracker dyan sa lake na yan. Handa lang. Temperature is plus 5. Kaya yun, aambon. Imbis na snow yan, ambon. Medyo mainit eh. Sakit sa mata. Kape. Maganda sana yung tanawin dyan guys kapag hindi winter eh. Lake yan, lake. Nakikita nyo puti na yan, lake.
$1.90 ang diesel guys. $1.90 diesel. Diesel dito sa Ontario mahal. Keep right on Highway 11. In 1.5 miles, arrive at Nipigon Husky Car Truck Stop on the right. Ay no? Ang ganda ng pagkakayaran nila yung tulay na yan. In 3/4 of a mile, arrive at Nipigon Husky Car Truck Stop on the right. Alright guys. Ito muna ako dito sa may ano. Magpakrobo lang ako rito. Sa Nipigon Husky. Pakrodo tayo kasi kailangan. In 400 feet, arrive at Nipigon Husky Car Truck Stop on the right. Doon yun, yung Nipigon. Sa Mandaron pa. Continue on Highway 11. Petro to Petro.
Okay. So, ayan, 400 liter. 392.154. Ang crudo presyo guys, oh. $1.99.9. $2 kamo na lang. Anyway, tara, let's go. Mahal na talaga ang crudo kaya. Mahal ang crudo. Alright guys, dito na tayo sa Dryden Eso truck stop. Dito na ako ihinto guys. Wala na akong oras. Wala na akong driving hours. Hindi na ako pwedeng mag-drive. Kulang yung driving hours natin. Kaya dito na lang muna tayo. Ihinto na tayo rito. Tapos mamaya na ulit tayo mag-drive. O kaya madaling araw, meron pa akong 3 kalahating oras mamanihon mula dito hanggang Winnipeg. Wala eh. Kulang yung oras ko. It's not enough. Not go. Doon tayo. Lapit sa gilid. Misto na tayo ron. Alright guys, yan. Far enough. Have you been around these parts Nagbuhat for din long? ako konti. Pagpapawis lang. Sabay matutulog tayo. Wala tayong magagawa. Tapos walis-walisin ko lang itong mga footbits dito sa truck ko. Ayusin ko lang yung gulo rito. Dumi. Okay. So, ayusin natin lahat. Balik natin sa mga dapat yung mga ginamit ko. Ayusin natin. Organize lang guys, organize. Malinis din. Tapos natin gamitin yung mga parto-barbell, tampi-tampi. Organize natin lang. Balik natin. Para hindi sa gabal sa sa driving natin. Lahat yan guys. Okay. So dito yung mga ibang dumbbell ko.
Tapos ito. Alright guys, yan. Tapos yung workout ko. All I have to do is magpapahinga na lang ako ngayon. Tulog natin para mamaya magdadrive ulit ako. Ayan, nakita nyo. Okay guys, so yan lang ang natira sa aking driving hours. 2 minutes. Kaganina kulang-kulang 6 na oras, di ba? Yan. So I have to wait until nagbook until yan, mamayang madaling araw. So sabi niya hours available at start of the day, which is 5 hours and 58 minutes. Yung kanina nagsimula tayo, hours work today 5 hours and 55 minutes. So may natira sa aking 2 minutes plus seconds, di ba? Yan. So mamaya hours available start of the day tomorrow, which is mamayang alas 12 kasi madaling araw yung starting ng shift. Ayun, 12 hours and 11 minutes. So yan, 12 hours and 14 minutes kasi meron tayo pang 2 oras na natitira dito. I mean 2 minuto na natitira. So sobra-sobra na yan kasi mula dito hanggang Turk guys is 3 oras at kalahati lang. Hindi rin ako pwedeng mag-drive. Hindi masaya, madali pa ang pag-uwi, pero wala na rin magagawa. Ganyan talaga guys dito sa Canada. Meron kang susundin na oras. Hindi ka pwedeng basta drive lang ng drive kahit may araw pa. But anyway guys, thank you for watching. Mag-ingat kayo. Susunod na vlog natin, doon na lang tayo sa bahay. I love you all guys. Maraming salamat sa walang sawang pag-support sa bibig na Lakay Truck. Peace out guys. Bye bye. Lakay Trucker.